Welcome to Great Eastern Kingdom. Ano yan, sir? Kumukuha ka na ng friend. Dapat yun man nila doon, sir. Oo nga eh. Kabayo. Sa kasadog. Tatawal dito. Meron pong nagbabike sa taas. Welcome to Baguio City. Yan, thank you. Hi. Hello. Hello. Welcome to Igorot Stone King. Thank you, sir, ma'am.